Alright, you have to multiply your time through other people. Alright, so Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Dr. Gigi Sunga. So, how are you going to multiply your time through the help of other people? So, ganito muna, magkwento muna tayo ng isa. Maaga kasi nag-send ang aking isang office mate. So, isang viral vlog or video or ano lang sa FB. So, meron daw dalawang magkaklase nakita, isang teacher, isang vendor ng Fishball. Okay, so one time namimili daw yung teacher doon sa mama, nagtinda ng fishball. Sabi nung nagtinda ng fishball, hindi lang sure, pero something like this, okay? So sabi niya, sabi niya, ikaw pala yun, sabi niya. Ay, kumusta na? Tapos sabi ng teacher, teacher ako, sabi niya. Pero ang gusto ko, dahil lang gusto ko siya i-capture ng maayos. Dahil lang po, di ko matiis eh. Dahil lang so, tinanong natin siya ng nandito siya sa aking laptop. Open ko lang yung FB ko. Habang naghahanap po ako, please, attend na kayo sa seminar ko. November 18, so dito muna tayo, okay. So, dito muna tayo. Okay, November 18 ang seminar natin. Tuloy po tayo doon sa Hong Kong. So, see you there. And thank you sa lahat ng mga sponsors natin. Dahil lang po, hanapin lang natin yung ating hinahanap. Yun na yun. Sige lang po. So, huwag niyo po ako iwanan sandali lang. Okay. Alright, salamat sa ating mga sponsors. So, may sponsor tayo sa Hong Kong. IMG Hong Kong. Thank you very much to Ma'am Jen and Ma'am Lore. Thank you very much. IMG Hong Kong. Isa pa po, ating Franchise Philippines. Thank you, Sir Denmark. And ang ating MJ7, Turmeric and Ginger. Thank you, Ma'am Letty. So, by the way, if you need extra income, so pwede po kayo mag-message kay Ma'am Letty. So, lalo kung kayo po ay first time lang sa lugar nyo, so mas maganda yung benefit na makukuha nyo. So, tawagan nyo lang po siya. Ito yung number ni Ma'am Letty. Harap ko na po sa atin. 0917-553-0086. Doon sa mga gusto naman magpa-advertise or maging sponsor ng aking concert, hindi po, seminar. 0939-525-4311. Yan naman po ang aking number. Okay, so balik tayo sa aking kwento. Ito, so sa Mas Red. Okay. Alright, ganito. Mas Red or based on a true story. So, basahin ko lang okay, so alis tayo dito. Okay, so may mga nagme-message pa rin tayo sa atin. May isang magkaklase nung high school ang nagkita after 10 years. Ang isa ay naging teacher at ang isa na ay naging fishball vendor. Teacher, Manong, 5 pisong fishball nga. Sabi ni fishball vendor, pre, kamusta na? Sabi ni teacher, uy, ikaw pala pre. Eto pre, teacher na. Ikaw, kumusta ka na? Fishball vendor. Eto pre, simpleng fishball vendor. Buti ka pa pre. Teacher, dapat kasi pre, nag-aral ka. Fishball vendor. Oo nga pre. Teacher, di sana pre, 18,000 month din kita mo. Magkano ba kita mo dyan pre? Sabi ng fishball vendor, 1,500 per day pre. May dalawa pa akong cart at may taga-benta ako. Iba yung kinikita ko doon. Magkasakit man ako at di magkabenta, may kita pa rin ako. Nakabili na rin ako ng lupa, pre, dahil sa pagbebenta ng fishball. Plano ko magpatayo ng apartment. Teacher, speechless. Alright, so moral lesson, always remember, do not let your schooling affect your education, and having a degree is good, pero hindi guarantee ng pagasenso ng diploma. Tamang sistema kailangan mo para masenso. Ang tamang sistema, nakita ko dito, multiply your time through other people, through others. Alright, so yan yung ating moral lesson. Okay? So, dalawa actually ang lesson na yan. Pero, yung isa muna ang ating pag-uusapan ngayon. Wag muna yung isa. Yung isa muna, sabi sa dulo, thank you Ma'am Lava sa yung sinend. That's my assistant principal. Multiply your time through others yung nasa ilalim. So, kumikita siya ng 1,500 a day. Yung isang vendor. Siya mismo, di ba? So, pero dahil meron pa siyang dalawa, so isa pang 1,500. At meron pa siyang isa, di ba? Meron siyang 1,500. So, in other words, magkano po yan? 4,500 a day. Times 30.
So, kailangan natin si calculator. 4,500 times 30 is 135,000. 135,000 a month. Yan. Yan ang kinikita ng fishball vendor. Because he is multiplying his time through other people. Okay? So, leverage. Ginagamit niya yung time ng iba para kumita siya. Okay? That's one of the secrets. Isang sikreto sa buhay mo. Okay? So, paano natin ito i-apply? Okay? Paano natin ito i-apply? Needless to say, ito yung mga sikreto ng mga tycoon, ng mga sobrang yaman sa Pilipinas. SM, Henry C., di ba? Nakita ba natin nagtinda si Henry C? No. Di ba? Nakita mo ba siya nag-cashier, nag-manager? He's multiplying his time 1,000 times. Di ba? 1,000 times minumultiply niya yung time niya para mag-earn ng money. Okay? So, you multiply your time to earn more money. Okay? So, ang challenge ko sa ating lahat, ay let us multiply our time. So, question, meron ka bang business ngayon? Okay? May business ka ngayon, maliit lang na negosyo, you can multiply that, okay? You can use that, or you can use other people, o gusto mo ng time, you can multiply your time, magpatinda ka sa iba. Like my t-shirt, meron tayong mga reseller. Okay? So, hindi ako nagsisell. So, I'm using time of other people. Okay, to multiply my time. For example, editing. Doing my poster. Okay? And other things. So, I don't have time anymore. And earning my money. So, I'm just using other people. So, you have to multiply your time. Okay? By using other people. Yan ang sikreto ng maraming mayaman. Okay? Ginagamit nila yung time ng thousands of people. Hundreds of people around them. Binabayaran lang nila. Itong tigwa 1.5 na to, I'm sure, for example, 500 binabayaran niya, linis na yan ha, nabayaran niya lang. You have to buy the time of other people. Buy the time of other people. Bilhin mo yung time ng ibang tao. Hindi nila naisip yan eh. So, ikaw nakakaisip, marami kang idea, di ba? You want to earn more money? Multiply your time? Buy the time of other people. Diba? Bayaran mo yung time nila. One strategy to become rich. Alright? So, ano pa po? Buy the time and skills. Sama na natin to. Skills of other people. Okay? So, hindi mo kayang gawin, hire other people. Bayaran mo yung skill niya. Diba? Binanggit ko po kanina, yung nag-e-edit ko, I'm buying her skill. Ito po yung payment ko sa kanya, mga delivers sa nag-e-edit. Nakita niyo po ba? So, I'm paying 100, 250 na siya. Ngayon, 1,200 na siya. Ito po yung 250 kasi hindi niya po yan lahat nakukuha. Automatic may savings siya. Tinuturuan ko po siya niyan. So, I'm paying for this just only for 1 week. 1,200 pesos. Binili ko yung skill niya. Diba? Yung tagagawa ng poster ko po pag meron ako seminar, that's 200 pesos. I'm buying the skill of that person. Okay? Yung nagtatatak po ng aking mga t-shirt, I cannot do that. I don't have the technical skill. I'm buying the skill nung nagtatatak. What is the secret? Anong sikreto para tayo dumami ang pera natin? Di ba? Simple lang. Wala kang time, you are busy, wala kang skill, not a problem. Multiply your time, multiply your skill. Just have to buy them. Just pay them, di ba? So, kaya walang reason para sabihin mo, hindi ako pwedeng yumaman. Kasi wala akong time. Buy the time. Multiply your time. Hindi ako pwedeng yumaman kasi wala akong mga gandong skill. You pay for their skills, for the skills of other people. Ang daming paraan. Di ba? Ang daming paraan na pwede tayo madagdagan ng income natin. Meron ka bang gustong simulan na negosyo? Di ba? Meron kang gustong simulan na idea na nasa isip mo lang, kaya lang it's not working. It's not working. So, unless idea yan, so it will not happen. Ibaba mo yung idea na yan, isulat mo, then, kung wala kang time, bilhin mo yung time ng ibang tao. Okay? Kung wala ka namang skill, you just have to buy the skill of other people. Ang mahalaga, okay? Ang mahalaga, you execute.
Gawin mo yung plan na nasa isipan mo. Okay? So, ang problem natin, believers, I don't think may problem pa tayo. Time, just have to buy money. Skills, buy the skills. Multiply your skill, multiply your time. Alright? You just have to pay. Alright? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin na meron mga ideas, skills, kaya walang time, walang skills, o may mga idea pero wala tayong skills. So, para sama-sama tayong mabago, tumunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, believers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!